Hi guys! Welcome back to my vlog for a long time. Ngayon lang ako nakapag-video ulit. So, pasensya na sa mga kapamilya. So, ito ngayon, unboxing to. Kasi ngayon lang kasi ako nagkaroon ng time. Grabe, hectic ang work. So, may evening kasi ako mga kabayan. May evening kasi ako shift. May nights akong shift. So, most of the time 16 hours ako. So pag uwi ko ng bahay, wala na, tulog na ako niyan. Wala nang. So ito ngayon unboxing to. Alam niyo guys, ito napakaganda to sa ano natin, health natin. Kaya bago excuse me, bago ko lang ito nakuha kay Kuya Rudy sa maganda ito sa ano, in-explain naman niya sa akin, maganda talaga. Most of the time, kailangan talaga natin ang water. Kasi ako, mas kape ako eh. Kaya, yung bihira lang ako mag-ano ng tubig. Mas ano ako kape. Alam mo naman, malamig dito sa amin. So, wala. Talagang, ano ako sa kape. So, itatry ko ito. Kahit ngayon ko pa lang siya, actually matagal na to guys. Ngayon ko pa lang ito buksan. Hindi ko pa alam kung ano yung sa loob nito talaga. So, ito siya. I-set up ko na to mamaya. Pa-set up ko sa matanda. Para, ito na yung ano niya. Kasi kailangan talaga i-set up mo to sa, ano, talaga sa lababo nyo. Sa ano. Ito pala yung faucet niya. Ito yung faucet niya. And then, marami siyang ganap sa loob. Marami siyang ganap sa loob. Ayan. Ewan ko kung ano itong mga to. Bahala na yung matanda kung maya mag-ano nito. Mag set up sa may faucet namin sa lababo. Kailangan ko na ngayon umiinom ng malt water. Kasi maganda to sa katawan. Parang, kasi pag puro kasi kape, yung minsan, matagal ako nakakaano, yung, alam nyo na, dumudumi. Minsan, 2 weeks pa nga eh. Minsan, 2 weeks pa nga. Pag hindi talaga ako, kailangan talaga ako inom ng milk kasi hindi ako pala inom ng gatas. So, iinom ako ng gatas, kakain ako ng maraming prutas, at saka pa ako makadumi. So, ito ngayon, maganda to. Marami pa pala siyang ano tong mga oil na to. Meron pa pala siyang oil. Marami siyang ganap dito pala sa loob. Ito, ay shit. Pasensya na guys, naputol kasi may tumatawag sa akin. Kasama ko sa work. Pag hindi kasi ako pumapasok, wala siguro silang ano sa work, walang magawa. So, usually one day lang ang off ko. Kung off ko naman dito sa kabilang trabaho ko, may pasok ako dun sa kabila. Ganun yon ang ganap. So, ito siya. Ito yung pinaka-main na ano talaga niya. Pero marami siyang host. Ito siguro yung ikakabit sa may faucet. Ito siya. Basta promise guys, nakakaganda daw to ng balat. Hindi nakaka-dry. Siyempre, pag iinom ka talaga ng maraming tubig, ano talaga siya, yung balat mo nakaka-dry pag hindi ka nakakainom ng maraming tubig. So, kailangan uminom ka ng tubig. Pero ito, ano to, parang alkaline nga. Diba na alam nyo naman ito dati, yung alkaline na water. Pero ionizer siya. So, ito pala yung mga ano niya. Ewan ko kung ito, kung saan to ikakabit. Siguro, bahala. So, mamaya ikakabit to ng matanda. Dami niyang ganap dito, oh. Dami niyang ito para siguro sa host. Ito, yung faucet. Ito siguro ang ano niya,
So, basta kung sino yung gusto na healthy, ang magiging healthy kasi ano pa naman tayo dito sa Saskatoon, sa Canada. Puro trabaho. So, kailangan din natin ng magandang tubig. Yung talagang energize sa atin yung tubig. So, kung sino yung gusto, i-message nyo lang ako kung gusto nyo mag-avail nito. So, promise, maganda to. So, kaya kumuha ako nito kasi parang ma-toxidize yung ano natin. So, ayan, marami pala siyang mga dapat pangkabit. Tapos yung mga host niya. So, yun. So, pag gusto nyo, meron naman siyang kung paano ikabit. Meron siyang guide. Ito lang siya. Itong machine na to. Maganda to. Meron pala siyang mga dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 items. Marami pala siyang ganap. So, yun lang. Pasensya na kayo. Tagal ko na hindi nakapag-update. Next time ulit. Kasi minsan may time. Isang araw, nagkakaano yung yung schedule ko sa work. Kaya, siyempre, pag uwi ko sa bahay, wala na, higa na ako kaagad. Pag gising na naman ang tulog ko niyan, pag galing ako sa night shift ko, gigising ako, ang tulog ko niyan, 4 hours. Gigising na naman ako para papasok na naman dito sa kabila ng evening ko. Actually, ang shift ko dito sa kabilang trabaho, 3 to 11. So, pagkatapos ko naman ng 11 ng gabi, diretso na naman ako dun sa kabila, 11 to 7. So, minsan, kadalasan umaga na ako nakakauwi. So, kaya 4 hours lang ang pag uwi ko, tutulog ng 4 hours. Pagkatapos niyan, gigising na naman. Buti nga malapit yung work ko dito, nilalakad ko lang. Kaya, kasi ang start ko dyan 3 to 11. So, maglalakad lang. Yun. Yung magkakape ng ilang beses. Kaya, kumuha ako nito kasi more on kape ako talaga. Minsan kasi nakakalimutan ko na uminom ng tubig. Kaya, sinisiguro ko talagang maka-avail ako nito. Kaya, kung sino yung may gusto, i-message nyo lang ako kung makapanood ng video na to, kung sino yung interesado. Parang affordable naman. Hindi naman mabigat sa bulsa. Lang naman. Parang ang nito is 2 years to pay. So, 100. Kung sino yung lalo na yung may mga anak, kailangan nila to. Ako, wala naman akong anak. So, ako lang ang may kailangan nito. Siyempre, hindi na tayo bumabata, tumatanda na tayo. Kailangan din natin magiging healthy yung iniinom natin. 'Di ba? Kasi actually ang kape hindi naman yan healthy. So, kailangan din natin mag-iba ngayon dahil wala, puro kasi tayo trabaho. So, kailangan din natin matoxidize yung katawan natin. Kahit puyat na puyat tayo lagi, kaya most of the time sa mga Pilipino dito, puyat talaga sa trabaho. Kasi ika nga, mga Pinoy dito masisipag, kaya lagi tayong inaano ng mga foreigner dito na hina-hire kasi nga tayo, mga tayo, yung masipag sa trabaho. Kaya, pasalamat na lang tayong ganyan. Kaya, ang importante kasi, yung kahit busy tayo sa trabaho, at least, yung wala tayong sakit, yun lang. Wala tayong sakit. Kasi pag nagkakasakit tayo dito, mayroon tayong sinusuportahan na pamilya sa Pilipinas, wala na. Talagang pare-pareho na tayo taob kaldero niyan. Wala na tayong maipapadala. Siyempre, dito, no work, no pay. So, wala. Nganga na ang pamilya natin sa Pilipinas kung magkakasakit tayo. Kaya kailangan, din natin, yung sarili natin, alagaan din natin. Ako kahit puyat, kahit naman puyat ako, kaya inaano ko, minsan kasi, yung parang dumating sa time na umiikot na yung paningin ko sa puyat, siguro kulang sa tulog. Yung talagang kaya sabi ko, hindi na ito maganda. Kasi minsan kasi, pag short staff, tatawagan ka,
Ganyan, ako kasi, pag trabaho, pag sinasabing pwede kang pumunta, trabaho, siyempre, ako kaagad, yes, ako ng yes. Kaya, nag-aabil ako nito. Kasi, kahit puyat tayo, kahit sa trabaho, pwede tayong magdala ng extra water, ganyan, ito. So, yun na, kailangan natin alagaan yung katawan natin. Kasi hindi na tayo bumabata. Ano na tayo? Tad tayo sa trabaho dito. Dito na lugar pa naman to. Napakalamig. So, kailangan natin alagaan. Kasi maraming pamilya umaasa sa atin. Most of the time naman, mga Pilipino dito, may sinusuportahan na pamilya. So, ganun din ako. Kaya, kailangan ko din alagaan yung sarili ko. Kaya ako, happy na ako na kahit wala akong pera, malaking pera, hindi na ako nangarap na yumaman or maraming pera, ang sa akin lang, as long healthy ang pamilya ko, ako, kasi ako yung nagtatrabaho, okay na ako. Kasi pag once may isa sa pamilya ko or kapatid, pamangkin, lalong-lalo na sa nanay ko, kung magkasakit, talagang apektado ako. Stress ako dito, ganyan-ganyan. Okay lang na, minsan okay lang nga lang pag ako ang nagkasakit eh. Kaysa kanila doon sa Pinas. Masyado akong nag-alala kasi siyempre, financial, basta lahat inaalala ko yung ganyan. Kaya hindi na ako nangarap ng maraming pera. As long healthy lahat ng pamilya ko. Ako at saka lahat sila. Yun lang ang pinapangarap ko. Ayokong magkasakit yung pamilya ko. Pati ako, kasi yung nanay ko, pag merong ako dito naramdaman, hindi din yan nakakatulog doon. Laging stress din yan doon. Yung nag-alala. Masyado siya nag-alala. Ganon. Kaya, kailangan din natin alagaan yung sarili natin. Kaya ako kumuha nito. Kaya sa mag-avail nito, kontakin nyo ako. Pwede kayo mag-message sa FB ko or kung ano yung sa YouTube ko account, pareho din sa ko sa Facebook. Ganun din. Kontakin nyo ako para affordable to, promise. 2 years to pay. So, medyo magaan. Mabait si Kuya Rudy. Siya ang nag-aano sa akin nito. So, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. At para ma-share din nyo sa ibang mga kapwa nating Pilipino na gusto mag-avail nito. Yun lang. Basta i-pray lang natin lagi tayong healthy. So, kung gusto nyo itong ionizer alkaline, kung gusto nyo kontakin nyo ako. Basta sa Facebook ko, kung ano yung account ko, sa YouTube, ganun din sa Facebook ko. Okay? Please don't forget to like, subscribe, and share my video. Thank you guys, and God bless you all. Goodbye.